At saka siguro mas magandang tanungin din si Senator Lacson. Eh nung panahon mo as GPNP at saka yung mga presidenteng dumaan, eh ano bang assessment niya dun sa drug war? Successful ba o hindi successful? At siguro yung time na nandoon siya sa, as GPNP, I think it was ERAP's time. Correct. Eh, meron siyang datos na pwedeng i-share, no? Kung successful ba o hindi. Sa panong ng maid mo yung barong mo, sandali-sandali ha, may pahabol pa akong balita, may pahabol pa akong tanong. Anong masasabi mo rito? Tama, nabasa ko rito, sinabi daw ni Senador Ping Lacson na parang hindi daw naging successful o hindi daw nag-success ang kampanya sa illegal drugs ng gobyerno. Hindi ko alam kung may political issue ito. Alam mo naman, hindi yata maganda ang relasyon ng Malacanang kay Lacson. Pero si Lacson, gano'n naman ang sipa, gano'n ang pitik na parang nagkaroon ng problema tayo sa kampanya. Ikaw, Kong, nakita mo naman ang lahat ng nangyari mula 2016, anong tingin mo dito sa kampanyang ito? Well, unang-una, no, I respect yung opinion ni Senator Ping Lacson tungkol dito sa war on drugs ng ating Duterte administration. Sa akin naman, taliwas doon sa kanyang opinion, no. Dahil ako naniniwala na successful naman ang ating merong mga significant success, no, na achieve ang PDEA at Philippine National Police dito sa gera kontra sa droga. Bakit ko nasabi ito, no? During the administration's time, this Duterte administration's time, eh marami po tayong nabaklas na mga clandestine shabu laboratories all over the country, Luzon, Bisaya, Mindanao, no? At imagine natin kung ito hindi nabaklas o hindi nasita, hindi na raid, eh maaaring dumami pa, triple yung presensya ng droga sa kalsada. Kung ang basihan ni Senator Ping Lacson ay yung presence ng shabu, eh talagang napakahirap pong hulihin lahat yan, 100%. In fact, ibang bansa nga na mas progresibo kaysa sa atin, kagaya ng Amerika, ay dekada na pong nilalabanan itong gerang ito. Ang major achievement ng ating Duterte administration pagdating sa war on drugs ay number one, yung nagkaroon ng edukasyon o impormasyon ang ating mga kababayan sa mga taong nasa likod ng droga, no? Yung sinabi ng ating Pangulo, narco generals, narco politicians, narco cops, narco judges, narco prosecutors, narco barangay captains, etc. etc. Eh wala pa hong presidente akong narinig na nagsabi niya kundi si President Duterte. No. Number two, no, yung mga nasa wata po, no, karamihan ng mga pumasok ng ating mga ports, no, yung mga shabu na pumasok dito sa atin sa customs, sa Bureau of Customs, sa airport at saka sa seaports, eh ito ay napigilan. At least, no, meron no, mga ilang libong kilo ng shabu na hindi na po nailagay sa kalsada. O, pangatlo, eh nagkaroon ho ng isang offline tokhang, no, yung tok-tok hangyo na sinasabi na kung saan ay yung mga admitado at aminadong mga gumagamit ng droga ay at least na record natin na that's about 5 to 6 million Filipinos. You're looking only at in a period of 1 year kasi iba dyan ayaw pa umamin eh. So at least may idea tayo na ang ating kalaban ay ang market ay 5 to 6 million Filipinos, no, dahil nga sila po yung mga drug dependents at sinasabi. So all these achievements, Mike, sa aking panunaw ay signs na rin ito ng success. Pero itong gerang ito hindi ho to matatapos ng 6 na taon lamang. Kahit na 20 years siguro dahil nga yung ibang bansa na progresibo ay dekada na ho nilalabanan itong gerang ito. Tama yan. At saka, di ba Kong, naalala ko lang, eh, ilang milyon ba yung ano, di ba, may voluntaring nag-surrender, nga talagang kusang tumigil. Ah, di ba, kung hindi nagkaroon ng war on drugs, hindi naman magsusurrender yung mga yun. Accomplishment na yun, hindi ba? Tama. Kaya nga, doon natin nakita ngayon, no, na ito palang, ano, kaya pala gustong-gusto ng mga smuggler ng droga, pumasok ang droga sa Pilipinas because may market eh. 5 to 6 million ang market nila eh. Correct. Di ba? So, kung nag-gay lang natin nalaman po yan, diba, ilan na hong presidente ang dumaan sa atin. Eh, hindi nga naman napag-usapan itong war on drugs. Kaya ako, masasabi ko na so far, no, successful po. Although, we still need to do a lot of things. Yes. At marami pang kailangan gawin. Ang aking hihintay na lang, eh, tumayo si Senador, ano, Senador Bato dela Rosa sa Senado at hamungin niya ng debate si Lacson tungkol dito dahil siya yung dating PNP, pareho sila ng dating PNP chief at saka si Senador ngayon at saka si Bato dela Rosa, ay yan talaga yung involved doon sa war on drugs. Kaya abangan natin, baka sakaling aabot doon. Wala namang away pero mapag-usapan lang para ma-justify yung kampanya ng gobyerno at saka para malaman din kay Lacson, kay Senador Lacson, ano yung kanyang pinanghuhugutan kung bakit naman nasabi niyang may problemang ganyan, ano, di ba? Anyway. At saka siguro mas magandang tanungin din si Senator Lacson. Eh, nung panahon mo as GPNP, at saka yung mga presidenteng dumaan, eh, ano bang assessment niya dun sa drug war? Successful ba o hindi successful? Oo nga. 5 yung naging presidente dati. Cory, Ramos, ERAP, GMA, tapos Aquino, 5. Wala. At siguro, yung time na nandoon siya sa, as chief PNP, I think it was ERAP's time. Correct. Meron siyang datos na pwedeng i-share, no? Kung successful ba o hindi yung war on drugs din. Before siya naging PNP chief, siya pa yung presidential anti-crime, yung kanyang, yung PAC nung araw, ano man tawag doon? Yung Office of the Vice President. PAC-TF. Di ba? PAC-TF na tinatawag. Anyway. Oh, sige, kung nag-text yung wife mo o nag-text yung maid mo, okay na daw yung barong mo, ready na. yung maid ko nag-text, eh, mainit na rin yung plancha, dala ko magpa-plancha. Ikaw pala magpa-plancha, hindi pala siya. Salamat, Congressman.